mga kaligre. So, kitang allergy na ako ang kamuti kayo. O, napasiga na dyan itatay mo. Perfect yun nga may house mo. Itatay mo eh. Takan na ko siya ang kamuti. Sa mga arang kamuti. Maluto na siya ng kanta. Yung kalendaryo na abangan nyo ha, abangan nyo kasi pupunta kami sa kalendaryo. Entro, pasok! Good morning sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, saan magsulok ng mundo. Good morning, and mega love shoutout po kay Ate G. Thank you so much, Ate G. Maraming salamat sa iyo. Mega love shoutout sa inyo ni Sir Chris. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe na po kayo. Pislita ang bell. Pag muking nagay ang bell, o ting, bag, ting. O, para ma-notify mo sa among video. Okay, let's guys, ngayon ay may isi-share pa ako sa inyo kasi ay pupunta po kami ngayon sa dagat para mag-aliw-aliw. Maligo po kami. Kasama ko po ang aking jowa. Isasama ko po siya guys at saka may baon po kami. Magluluto po ako ng kamuti. Magluto po ako ng kamuti. Ngayon ay at saka, dito po ako sa lutuan. Dito po ako magluluto ng ng aming baon na kamuti. Dito po ako magluluto at saka Tay! Okay na ba yan, Tay? Pwede ko na bang, pwede ba akong kumuha ng mga sinibak mong kahoy? Kasi magluluto ako. Magluluto na kayo. Ayan, si Tatay po, siya po ang nagsisibak ng kahoy. Kaya, hiramin ko muna kasi magluluto ako baon namin po. Punta kami sa dagat para mag-lego. Guys, abangan nyo ha. Abangan nyo guys ang aming pag-lego sa dagat guys. Gasol. Si Tatay lang maiwan guys kung sasama tayo. Oh, walang gasol guys, walang gasol. Hello mga kalingdurahan. Mahuwas kong kahoy dari kaya among isugnod kay katong gikuan ni Tatay di pa kayo muna kung kaayo mga kahoy nga mga uga kung ipangita kayo pagbasa lisod kaayo maghilak-hilak ta pagbasa luy atong mga mata magsigara tag luha sige tag luto sige tag hilak ara dara mga kaaling duray dara tara samahan niyo ako. Hello! Ayan po. Ibutang lang ako ng kahoy dito sa sa lutuanan. Niya karon. Wala kong kamati. Kaya itong hugasan. Kay nagkalapok-lapok pa man, nagkayuta-yuta. Ayan. Dara Ara. Kamuti. Akong hugasan mga kaaling duray. Para
Mga kalinduray mo, dapat may baon nga lang yun. Magbaon po niya. Napakayo siya, manapin siya pahiluan ng Inday. Hindi iyahan ang paborito ng hotdog, kaya Inday, pasok! Indo ini! Sina. Musalom na makakuha pumunta sa dagat. Oo, pumunta sa dagat, salom na ka. Indo ini, awa. Huwag ka na usaw, ka na piang. Wala. Awa guys, yung kabuang niya guys, o nga. Grabe siya ka. Gusto mong, pakanti man kung niya na maging dancer ni Willie Rebillame. Awa ka ang resulta niya guys, yung salom. Hindi mo siya si Superman o si Darna nga nahulog. Kawa may pako, wala na ning transform. Mo to siya ang hinungdan, nga ning salom na siya sa dagat na wapay tubig. Kaya ino inatay ha. Mga si Inday, hi po sa inyong mga fans niyo, sa inyong mga Hi mga followers. kalinduray! Salamat po sa inyo sa pag-subscribe niyo sa amin and sana supportahan niyo pa kami and thank you so much po. Ito po yung gagawin ko ngayon. Papalitan ko po yung hotdog. Mga kalindura, ayan na po yung kakainin namin. O yan, magmukbang kami. O yan naman kamote, may pipino, at saka kanin, at saka yung isda, inihang isda, at saka itlog. Ayan, at saka yung sausawan namin na may pipino din. Hello, ayan, kaya samahan nyo kami at kainan na, lapangan na. Kaya, huwag nang mapatumpik-tumpik pa, lapang! Ganon, kain na. Sana. Mama. Ano ba? Kain sa mga kalinduran. Tayo. Na. Tayo. Paalo ka. Wala na yung mukbang. Ay, kadlok kayat. Bilang ng kayat. Julian. Mukha kamera. Sarap! Ang sarap. Ikaw, yan ah. Kuya. Ayaw. Kahit po. Talaan. Kaayo. Yate ka. May tomba niya. Anko ay. Anko. Okay tayo. Okay tayo. Kumain dito sa dagat kasi napakaganda ng view. Tapos mahangin din. Man. Manan. Tama na? Ayan, sa mga kasamahan ko. Hi. Hi mo. Hi. Hi, Pudrote. Hi. Ay, ano po? Hi. Mas, pa-check up ako sa mukha, Mas. I-shout out. Kung sa'yo mo shout out na. Ay, kaulaw eh. Na. Pipino. Shout out sa mga viewers. Thank you. May
shout out? Mga tatay. Shout out ni Shout out. Ang tayo? Mga pamilya yun. Nakita kayo pa. Ate G! Sir Chris! Tatay. Dito tayo kain. Shout out tayo. Shaday. Shout out tatay tayo. Shout out tayo. Ma'am G. Maraming salamat. Pamilya mo tayo. Mga lumago diha. Asa mo bitaron. Yan ko diri sa dagat to. Subscribe ba mi ha? Nanay. Ingat niyan. May. Lahat. Kalungan. Pwede lumagod. Shout out mo din na kayo. Mag-post na ba mo? Kita nila. Shout out talaga. Shout out. Shout out ng pamilya magdabaw. Kina. Basta bang siya dyan? Ojo, nakakadihan na sa paan. Nakay, doon siya dyan. Ama, Luis. Dito na pitang. Ito, tampong niyon. Dito na dyan. Sige. Naman, siya basta naman. Wag eh. Shout out. Kinsa man. Hotdog. Sige guys, kain muna kami ha. Kaya babalik ako tsaka maligo na. After namin kumain. Hello, bye! Hello mga kalintuan. Ayan, tapos na po kami kumain. Ayan, kita nyo na, diba? Busog na busog. Pak na pak. Ang lapangday. Lamig kaayo ang mukhaon. No? Ni karon o. Ilo kaayo. Salamat po, Diyos. Manadjud ang pagmangaot diri tanay. O maninaot kung mag-enjoy mo. O pakitunta mo sa ako ang outfit. Excited na naman jugay kumuligo. Diri ata dapit. Mubo ko. I-stop sila. Hello guys! Excited na pa kayo kung anong suot ko ngayon kasi di ba alam nyo na nasa beach ko. Ito. Ayan. Ayan. DJ Kid.